So what's up mga ka-gamers? Ako nga pala si Mark Skinner Tilumbis at kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na at pindutin mo na rin ang notification bell para lagi ko yung updated sa ating mga new videos. At tayo ay maglalaro ng Minecraft Episode 1 para hindi na rin tayo manonood. Yan ngayon April 5, 2020. Kanina ko lang po ito inano. Ayaw naman ba? Yan. So ito mo, gumawa ako ng ano. At guys, kung itatanong nyo po kung bakit po may pintuan dito, yan. Dito po ako nagmamine. Pero lilipat na rin po ako. Bakit may nag-ano dito? So ngayon po ay aking gagawin, naglalag medyo. Aking gagawin po ay maghahanap ng mamaya na tayo kain. Pero dala na rin pala ako ng pagkain. Uy, kakapalit niya lang ah. Pagpasensya nyo na guys kung mabagal ako. Matagal na po kasi ako hindi nakapaglaro ng ganito. Ng Minecraft. Noon po kasi pa ako naglalaro na ito. Ngayon po. Kasi po hindi po ako sanay nang naglalaro nito sa cellphone. Ano kaya yun? Pero ngayon po ay tayo ang ating gagawin ay maghahanap. Ano to, Ravin? Hindi ko ayun. Nice. Ayun yung nahanap ko eh. Coal naman kailangan ko ngayon. Diba, lahat ng kailangan ko binibigay ah. Mas 6 na tayo na ano. Level 2 na tayo. Agad ah. Tayo. Mau agad din. Yan. Cuk. Pangkaca. At kung gusto nyo po na nagla-live po ako sa may FB. Lalagay ko po sa description yung name ko para makita nyo po. Dami namang cool na ito. Diamond naman na guys. Doon. Aba. Doon. Kulit.
Sakto pa yun ah. Hmm? Pool. Baka may dayos dyan, wala. Gabi na pala. Uy, creeper! Creeper! Lumayas ka rito, lumayas ka. Hindi na talaga ako marunong. Uy! Hindi nga lang, naglalag. Yun, buti walang natutulog. Kasi may natutulog dyan eh. Na villagers. Sunog ko yung mga yun. Ano? Bal kayo dyan. Ito. So, yeah. Cool. Ito. So, aray! Saan yun? Saan yun? Ay, ayun. Diyan ka patago ah. So, masunog ka. Sunog siya. Pwedeng gawing bone meal to. Ilan ba para magawa ang bone? Yan. Dahil, uy, tumubo na pala yung mga tinanim ko rito. My force. Di ba kaya kumakain to ng ano? Kaso wala pa akong saddle eh. Tingnan natin. So, yan. So, wala nang ano dito. Uy! Hindi ko napansin kanina. May kuweba pa pala dun. Okay, maya natin yan. Puntahan. Uy. Nag-lag. Sorry po. Naglalag din naman po ako. Ito nga pala. Ba't ayan ano ko. Saan na yun? Yes, may iron ingot na tayo mga lods. Ito yung gagawin. Oops. Ilan ba? Ay, so wala pala akong sticks. Ano akong bahay na? So, Dam. ito, nasa village pa rin ako. So, guys, kung ano nyo. Yes. So, guys, kung gusto nyo po talaga, kung gusto nyo rin po ako makasama dito. Siyempre, hindi. Oh? Hmm. Di malaga, kaliga. Siyempre, tayo pa, mga lods. Siyempre, gawa tayo nito. Lumilipas ang panahon. So, ito ilagay natin dyan. Luto na ba? O, luto na to.
Yan. Para ito. So, may sword na tayo. Pickaxe. Uy, so kulang pa pala tayo. Kasi kailangan natin gumawa ng... Saan na yun? Ng axe. Pickaxe. Itong sakay. So, putulin muna. Pag nasira na lang yung isa kong ano. Ay, gawa pala ako ng ano. Torch. So, ubusin natin lahat ng ating stick and coal. Yan. Uy, sakto may 64 tayo. Di pala 64 yun. Kala ko 64. So, lahat ng food ko lalagay ko na dyan. Diyan tayo, ano mo na lang sa kwarto mo dyan. Hindi pala pwede. Diba, ganda ko. Tignan ko nga kung pwede ako lumunod. Sabi ni Kian, ano daw? Sabi ko, diba ang ganda ko? Sabi ni Kian, ano daw? Oops! Yun! Ha? Ang daming iron. Pero, Dito. lagay muna tayo dyan. Ito. Aray! Suklayan ko ang aking prinsesa. Kaya may Di ko na sugat ang kanyang di ko narinig. kamay. Bakit? Laksan nga natin yung Hindi sound. na daw alam ba't daw siya nagkasugat. Oh, ayan na. Huwag siyang buka kay Papa. So, Ay, suklay kay Lek. Gago mayak si Bea. and so guys, Lek, ang suklay ng dali. siguro dito ko na rin tatapusin itong video to. Salamat sa panonood and thank you Ayan, mga, and goodbye. See ya. ayan yung mga borders. Oh. Peace out.